May sako eh. May sako. Anong ga? Libot lakan, libot laong. Libot? Asa rin sako ni mo day? Hmm. Ako naman o, pa-istorya ho no. Yung ito nagpatingin sa... Ito, di ka magmuyo o mamngimpit ka o. Ayo, putla. Manawa, di ba di na ako? Sunod sa kumama. Dito na babay. Hmm? R. Clear up na. R. Oh. Uha no? R ho. O arha. Arjo. Arho na no? Oo. R. G. O. O. N. A. Hmm. Tananisa. Si Bernardo. C. Asa? Dili. E. Kira mo kabok dahil nastog dahil? Oh, 5. Wala si Nora? Wala. Ako lang siya sa opisina o niya. Karon de mag-meeting de. Haya. F. Nagpirma na ka mo sa barangay? Pa. Utangin na lang yung sako. Oh, dali bro. Dali. Ate ang masako. Dali ta. Sa ilaban. Na dili dahil tagang jangan diyan. Bali tagang na sila. Kato sa kuan ba sa mabuwa ba? Pagka katong leader sa mabuwa. Wala ka sa mabuwa ba kasi sa mabuwa. Yo, kaila man ayo ta. Karong August August 8 na lang din. Natay ko nagbilang lang ko og at least 25 ka kabuok na mo sayaw mo ito butuan. Ha? Ya.
At sila ta magsabot ng ate mo dito sa meeting karon. Nilasa. Aw niya ba hindi ka human. Human sa kuan. Pag kumangkin mga alas Dito na ito, di ba? Dito na. bisag diri sa ta. Okay. Pagin ka lang 50 ma. Korta ko lagi. Biyato lagi tigin siya ako kay ko. Dahil tang video na nila. Tay ma, sayang. Di na ako ikat. Kuya na may trabaho. Pa! Balik. Ilagay ka nag-sunblock ako. Number 9. Hamas Bernardo. Munden. Munden! Number 10 ka. Bye, Joy. Good morning. Balik sa ano? Balik sa normal. Kuya na suroy. May tata tayo nun. Ayla Plaza. Ayla Plaza tayo nun. Ilabot tayo. Nag-gloves oh. Bye, Joy. Ah. Dapat kanina pa na, no? Damang jawab na adlaw. Sobra naman ito pag-gobyerno. Hayas, kamatay. Buyon. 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 Ang sa sudah sa paniya. Kung saan niya nakadere, es pag na, ano, anong bigay naman. Buba na. Ay,
GOI 101. Oo. Oh, ya, dire, Julie, dire.